back to my channel, and for today's video, we will be making Polvoron. But this time, dalawang flavor siya. Isang cashew and isang cookies and cream or yung Oreo. So, perfect to sa, yan, kasi nga, di ba, Christmas is coming. So, pang giveaways or pang benta. So, perfect siya. And, wait lang kayo dun sa mga recipes na gagawin natin or i-upload ko kasi perfect siya pang negosyo this coming Christmas. So, let's start. So, for the ingredients, we will be needing 3 cups of flour, 2.5 cups of skimmed milk, 1 cup of sugar, 1 cup of butter melted, ground cashews, and ground Oreos or cookies and cream. So guys, in a pan, ilalagay natin yung ating 3 cups ng flour. Ayan. And then, ito-toast lang natin siya for 10 to 15 minutes or until mag-golden brown lang yung ating harina. Ayan. So, halo-halo lang. Hintayin lang natin siyang mag-golden brown. So, ayan guys, medyo nag-iiba na yung kulay niya. Nagla-light na siya. Or nagpa-brown-brown na siya ng very light. And then, konti pa, mga 3 minutes pa or 4 minutes or 5, mga ganyan. And then, papatayin na natin yung ating kalan. Yes, Tagalog, kalan. Or yung ating stove. Ganyan natin siyang mag-brown pa na very light pa. So, ayan guys, hinahon na natin. So, ayan na yung kulay niya. Nagba-brown na siya. Ngayon, ilalagay natin yung ating powdered milk. Ayan. Then, halo. And then guys, lalagay na natin yung ating sugar. Hinahalo ko na muna agad bago ilagay yung ating butter para talagang well-mixed siya. Ayan. And then, ngayon, ilalagay na natin yung ating butter. Ayan. Lagay muna natin yung kalahati and then, haluin natin. Ayan. And then, ilagay na natin yung the rest ng ating butter. Butter! There you go. Then, mix ulit natin siya. And then, ito, hatiin natin to sa dalawa para dun sa cookies and cream and then dun sa ating cashew. Make sure lang na na-mix lahat yung butter, yung para malasa yung butter sa ating polvoron. Yan. Para even yung butter sa ating polvoron. So ngayon guys, ito na yung ating polvoron. Nahatiin natin siya sa dalawa. Haluin pa din natin siya para ma-absorb lahat ng butter. Ang bango niya guys. So ngayon ito, lalagay na natin yung ating cashew. Ano sa inyo yung gusto nyo yung sobrang dami? Ako yung sakto-sakto lang. And then, ito naman yung ating cookies and cream. So, ito na yung ating cookies and cream. Pwede nyo pa siyang dagdagan ng cookies and cream, ng Oreo if gusto nyo pa. Hindi talagang sobrang intense ng flavor ng Oreo. Pero ako okay na ako dito. So, ngayon, magbabalot na tayo. Magbabalot. So, let's start.
So, ayan guys, nag-try na ako kanina. So, ito na siya. So, papakita ko lang sa inyo kung paano siya ginagawa. So, ito yung ating molder. And then, ipupush lang natin siya. Ayan. Push. And then, a spatula or yung kahit ano, ipa-flat nyo lang siya para masiksik. Ayan. And then, kailangan natin ng cellophane. Yung kailangan sa proportion dun sa ating pulvoron. Kasi kanina gumawa ako and then maliit yung nagawa ko, medyo makitid. So hindi mag-close yung both ends, hindi magpakabot. So kaya umulit ako at nagupit ulit ako ng panibagong mga cellophanes. So yan. Wala tayo. Ipupush nyo lang para makakuha ng pulvoron and then ipa-flat. And then ipupush nyo ulit siya dito para mag-move ng maganda. So papakita ko naman sa inyo ngayon kung paano. Ang unang, ito nga pala is yung cashew. Yung kasoy, so yan. So yung both ends, yan. Nagpapagamit ko sila ngayon. So yan, both ends. Ipo-fold lang natin siya isa. Ayan. And then, kunin yung both ends na ganito. And then, twist. Ayan. Meron na tayong pulvoron. Maganda itong pulvoron na to kasi hindi siya yung madaling mag-crumbles or mag-crumbs. Madaling ma-deform yung ating, or hindi madaling madurog yung ating pulvoron. So this. Sunod naman natin gagawin is yung ating cookies and cream. Same procedure lang din siya guys. This, twist. I promise you, hindi siya madaling mag-crowns. Kaya yung iba madaling maduro is kulang sa butter. Ito hindi. Sakto siya sa butter. So, yan. Gagawin natin is, ang green is yung cashew and then yung cookies and cream is, titingnan natin, baka yellow or orange. Guys, itong maganda tong pang regalo. This coming Christmas or pang giveaway, you know. Or kahit di panganda, yung pang binibigay sa mga kapitbahay. So yan guys, nagawa natin yung ating cashew. Ngayon naman gawin natin itong ating cookies and cream. So yan, let's do the cookies and cream. Transfer kaya natin ito dito. Transfer na lang natin ito dito. Para mas madali. Push ulit.
So ngayon guys, ito na yung ating finished product. Ayan. And then, titikman na ngayon natin ang cashew and yung ating cookies and cream. So, ang unahin nating titikman is yung ating cashew. Ayan. Ang kagandahan nito guys, hindi siya yung madaling madurog. Ayoko pag ganun kasi, ibig sabihin kulang sa butter or sa margarine. If walang butter or medyo mahal ang butter, pwede naman margarine. So, ayan. So, diba? Buo. Hindi yung paghawak mo pa lang na ganyan, durog na. Pag ganun, ibig sabihin, kulang yun sa margarine or sa butter. Ang sarap. Para siyang shortbread cookies dito sa Canada. Ganun yung texture niya na may nilagyan kasi natin ng cashew, kaya malalasahan mo yung kanyang yung milk, and then yung butter malalasahan mo. Next naman natin is yung ating cookies and cream. Diba? Ang sabdab. Panalo. Kung papipiliin ako, cookies and cream or yung cashew talaga ako. Yung talaga, favorite. Pero still, masarap din talaga yung cookies and cream. Ito yun yung guys, hindi siya na durog-durog. Hindi siya nagdudurog agad. So, that's it for today's video, guys. Hope you like it. And gawin nyo rin siya if gusto nyong magnegosyo or ipang giveaway siya sa Christmas. So, please like, share, subscribe, comment if you haven't yet. So, see you in my next vlog. Bye!